Nani sa kaisi, lumat. Oh, enak ko nga eh. Takot siya pa.
tari. Ay, kami na dyan doon, para ano? Para dyan na talaga kami. Lang, tayo na lang kami. Bakit sila, ano? Dulat na ba? Dulat ha? Nagkera ba eh? Nagkera ba? Tama yung
Ayan ang lupin, Pasal. Babaw ba yan? Babaw plus what? Oo. Ay, ba ito agad pa rin yan? Kapon, sinagdaya na ba na yung teslas mo ni Babaw? Ay, nag-iisip ako. Bubus na naman, wala pa nagtutubos. Sakto, 21 yung bilang niya.
Sa akin mo yan, ano? Oh, sa'yo na.
Hindi, di ka mo yung gusto. Kasi dito ka ata sa nakit. Bidira na siya. Mas. Four, two. Nalo kayo ng walang Basta ubus niya.
manalo ka ng di mo. Tawag ko yun. Sa nanalo sa
Kasama yun, kasama.
Oh, isang lima pa. Isang lima pa. Lima lang.
Ay.